Magandang umaga sa lahat. Ako nga pala ng inyong guro na si Ginang Lalinpirwis sa asignaturang Pilipino sa Piling Larang Ikalabing Dalawang Baitang. So sa araw na ito ay bago natin tatalakayan ang ating paksa ay mayroon muna tayong mga layunin na dapat pagtuunan ng pansin para sa linggong ito. So, ang unang layunin ay natatalakay ang mahalagang proseso ng pagsulat. Pangalawa, nagagamit ang mga proseso ng pagsulat sa pagbuo ng maikling sanaysay. Pangatlo, nagkakasunod-sunod sa estilo at teknikal na pangangailangan ng akademikong sulatin. So bago tayo dumako sa ating paksa, ay bibigyan ko muna kayo ng isang motibasyon. Ang mga motibasyong ito ay may kaugnayan sa ating paksa na tatalakayin mamaya. So ang panuto nito ay magbigay ng 5 dahilan kung bakit mahalagang malaman ang proseso ng pagsulat at kung ano ang maitutulong nito sa iyong kurso. Pagkatapos ibigay ang iyong pansariling konsepto tungkol dito. So ang gagawin ninyo ay isulat niyo sa inyong kwaderno ang mga kasagutan sa naturang pagganyak o motibasyon. Nakuha? So ngayon ang ating paksa ay tungkol sa ang proseso ng pagsulat. So bago tayo dadako sa ating paksa, gabasahin ko muna sa inyo ang mga gabay na tanong. So, unang gabay na tanong, bakit mahalagang mabatid ang mga proseso ng pagsulat? Pangalawa, paano maituturing na sukatan ng katalinuhan ng isang tao ang pagsulat? Pangatlo, bakit sinasabing ang pagbasa at pagsulat ay isang rhetorical na proseso ng pakikipagkomunikasyon at iba pang katulad? Pang-apat, paano na isasagawa ang lohikal na pagsulat? So, introduction. Bakit maraming mag-aral ang natatakot sumulat ng komposisyon? Sadya nga bang mas mahirap magsulat kaysa magsalita? Kung minsan, nagsasalita ang tao ng hindi gaanong nabibigyan ng gaanong pansin ang kawastuhan sa gramatika sapagkat walang tala o dokumentong napagbabatayan ng kanyang sinasabi kung kaya wala siyang masyadong pananagutan dahil dito ay lumipas na. So, hindi gaya sa pagsulat, isang dokumento ang nalilikha na nagpapatunay ng kaalaman, opinyon at kahusayan o di kahusayan sa paggamit ng wika ng manunulat. So, malaki ang naitutulong ng pagsulat sa paglinang ng damdamin at isipan ng manunulat sapagkat naipapahayag niya ang kanyang damdamin at mithin tungo sa maayos na pakikipag-ugnayan sa kanyang mambabasa. So ang pagsulat ay umiinog sa mga paksa, tema o mga tanong na binibigyang kasagutan ng mag-aaral sa kanyang sulatin depende sa kanyang kaligiran, interes at pananaw. So, ang kabuuan ng katawan ng sulatin ay magiging depende rin sa kung gaano kabisa bumuo ng pahayag ang manunulat na mag-aaral at kung gaano rin kalawak ang kanyang kaalaman sa kanyang isinusulat. So, ang prosesong ito ay mahigpit na nangangailangan ng kaalamang teknikal sa pagsulat, pamamaraan sa pagsusuri at pananaliksik, at ideyang sarili na naisabihin sa mambabasa. Ang pagbasa at pagsulat ay reciprocal na proseso sa pagbuo ng kahulugan, pag-aanalisa, pagbibigay interpretasyon at pagtatalastasan ng mga ideya. So sa mga gawain ito, kailangan ang karanasan, kaalaman, sariling paniniwala at saloobin ng mga mag-aaral. So ang paksa, tema o katanungang bibigyang sagot ng manunulat ay ang nagmumula sa kanyang kaligiran, interes at pananaw. So ito ay dahil sa kadahilanang ginagamit ng tao ang kanyang sariling kaalaman at karanasan upang maunawaan ang mga bagay sa kanyang paligid at may paliwanag ito sa iba. So, ang pagsulat. Sa tradisyonal na pagpapakahulugan, ito ay sistema ng komunikasyong interpersonal na gumagamit ng simbolo at isinalin gamit ang papel at panulat. So, ito rin ay isang kontinong process ng mga gawain sa pagitan ng mechanical o formal na aspeto ng pagsulat bilang masalimuot na gawain sapagkat nangangailangan ng kasanayan o skill. So, pagsulat ay isa sa pangunahing gawain ng mga estudyante. Dito na ipapahayag ng mga mag-aaral ang kanilang mga naiisip. So, ang pagsulat ay isang anyo ng komunikasyon kung saan ang kaalaman o mga ideya ng tao ay isinasalin sa pamamagitan ng mga titik at simbolo. So, gumagamit ng simbolo at titik ang pagsulat. So, nagbibigay daan para maipahayag ng mga tao ang kanilang mga saloobin sa pamamagitan ng tekstual na pamamaraan, isang mental at pisikal na aktibidad na isinakatuparan para sa iba't ibang layunin. So, ito ay ang pagsulat. So, ito ay mental na aktibidad sapagkat pinapairal dito ang kakayahan ng tao na mailabas ang kanyang mga ideya sa pamamagitan ng pagsasatitik sa mga ito. Ito naman ay may tuturing na pisikal na aktibidad sapagkat ginagamitan ito ng paggalaw ng kamay. Kahulugan at kalikasan ng pagsulat. Ito ay isang pisikal at mental na activity na ginagawa para sa iba't ibang layunin. So, physical na activity sapagkat ginagamit dito ang kamay sa pagsulat sa papel o sa pagpindot ng mga keys ng typewriter o mga keyboard ng computer. Ginagamit din sa pagsulat na ang mata upang i-monitor ang anyo ng writing output kahit pa ito ay handwritten lamang o rehistro sa monitor ng computer o print out na. So, yun ang kahulugan at kalikasan ng pagsulat. So, mental na activity sapagkat ito ay isang ehersisyo ng pagsasatitik ng mga ideya ayon sa isang tiyak na metodo ng development at pattern ng organisasyon at mga estilo ng grammar na ayon sa mga tuntunin ng wikang ginagamit. So, iba pang kahulugan ng pagsulat ayon sa mga dalubhasa. So, una, ayon kay Sauco, et al. 1998, ito ay ang paglilipat ng mga nabuong salita sa mga bagay o kasangkapan tulad ng papel. Ito ay naglalayong mailahad ang kaisipan ng mga tao. So, para sa kanya ay, ang pagsulat daw ay naglalayong mailahad ang kaisipan ng tao sa pamamagitan ng pagsulat ayon kay Sauco. O, ayon naman kay Badayos, 1999. So, ang pagsulat ay isang sistema ng interpersonal na komunikasyon na gumagamit ng mga simbolo. Maaring ito ay maukit o masulat sa makinis na bagay tulad ng papel, tela, maging sa malapad at makapal na tipak ng bato. So, para rin sa kanya ay sistema ng interpersonal na komunikasyon din ang pagsulat. Gumagamit din ng simbolo sa pamamagitan ng papel, tela, malapad na bato at makapal na tipak ng bato. So, batay kay Reverse, 1975. So, ang pagsulat ay isang proseso na mahirap unawain or complex sa Ingles. Ang prosesong ito ay nag-uumpisa sa pagkuha ng kasanayan hanggang sa ang kasanayan na ito ay actual ng nagagamit. So, para sa kanya ay isang mahirap na proseso ang pagsulat. Mahirap daw ito unawain o complex sa English nga. So, para kay Reverse, mahirap daw na unawain ang proseso ng pagsulat. So, ang pagsulat ay kabuuan ng pangangailangan at kaligayahan. Ayon naman kay Helen Keller. So, diba kapag minsan ikaw nagpapadala ka ng sulat na nagpapahiwatig ka ng iyong salubin sa iyong kapwa, diba? So, meron itong kaligayahan din. So, ito ay isang komprehensibong kakayahang naglalaman ng wastong gamit ng talasalitaan, pagbuo ng kaisipan at retorika. Ayon naman kay Sing Jin. So, ang pagsulat ang bumubuhay at humuhubog sa kaganapan ng ating pagiging tao ayon kay William Strunk E.B. White. So, para sa kanya ay humuhubog daw sa kaganapan ng pagingitaw ang pagsusulat. So, ang pag-iisip at pagsusulat ay kakambal ng utak. Gayon din naman ang kalidad ng pagsulat ay hindi matatamo kung walang kalidad ng pag-iisip. Ayon kay Kilog. So, para daw sa kanya, ang pagsulat ay kailangan may pag-iisip at ginagamit ang utak. So, proseso ng pagsulat bago sumulat o pre-writing. So, sa pahaging ito, ang mga mag-aaral ay dumaraan muna sa brainstorming. Dito ay malaya silang mag-isip at magtala ng kanilang mga kaalaman at karanasan na may kinalaman sa paksa. Dito rin magpapasya kung ano ang susulatin ng mag-aaral, ano ang layunin sa pagsulat at ang estelong kanyang gagamitin. Habang sumusulat, actual writing. Naisusulat ang unang burador na ihaharap ng bawat mag-aral sa maliit na grupo upang magkaroon ng interaksyon kung saan tatalakayin ang mga mungkahing pagbabago o mga puna. So, karaniwang tuon ng bahaging ito ang bahalaga ng paksa, kabuluhan ng pag-aaral at lohika sa loob ng sulatin. So, dito ay gagawa muna sila ng burador bago sila magsusulat ng isang final o pinali na sulatin. Sa puntong ito ay hindi matatawaran ang kahalaga ng ibang taong makakabasa ng sulatin dahil mayroon silang nakikita na kadalasan ay nakaligtaan ng manunulat o hindi lamang naiayos dahil alam na niya ang aralin. Pangatlo, pagkatapos sumulat. So, sa bahaging ito ay ginagawa ang mga pagbabago sa pamamagitan ng pagdaragdag, pagkakaltas at paglilipat ng mga salita, pangungusap o talata. So, bilang pangwakas na hakbang, pagtutunan na ang mechanics ng sulatin tulad ng baybay, pantas at gramatika. So, pagkatapos sumulat ay susuriin na ito at inyo nang titingnan kung maayos ba, kung tama bang baybay, mga bantas at ang gramatika bago nyo ito isumite. So, ang proseso ng pagsulat ay nahati sa iba't ibang yugto. Ang mga yugtong ito ay ang mga sumusunod. Una, pre-writing. Ikalawa, writing. Pang-tatlo, revising. At ang huli is editing. So, pre-writing, di ba sinabi ko nila may burador, dapat muna. Pagkatapos ay writing, sumulat na, at pang-tatlo, revising, titingnan nyo muna kung mayroon pa kayong uulitin dito, at sa editing naman ay dadagdagan ninyo ng iba pang mga kahulugan o pagpapakahulugan bago nyo ito isumite. Ang mga yugtong ito ay sunod-sunod ayon sa pagkakalahad, ngunit importanteng mabatid na ang mga profesional na manunulat ay hindi nagtatrabaho ng hakbang bawat hakbang. So, makabubuti kung gayon na ipalagay na ang pagsulat ay isang prosesong recursive at spiraling. Kaya't ang mga manunulat ay bumabalik sa mga yugtong ito ng paulit-ulit sa loob ng proseso ng pagsulat ng isang teksto. Halimbawa, matapos ang ikalawang yugto o paglikha ng burador, ang isang manunulat ay maaring bumalik sa unang yugto, ang pre-writing, at magsagawa ng karagdagang pananaliksik. So, matapos ang editing, ang ikaapat na yugto, ang manunulat ay maaring bumalik sa yugto ng revision at reorganize ng material. Mga yugto ng proseso ng pagsulat. So, ang pagbabalik na movement ng proseso ng pagsulat. So, una, pre-writing, kasunod drafting, kasunod revising, at ang isa ay editing, at ang huli ay final document. Yan ang mga proseso ng pagsulat. So, pre-writing, lahat ng pagpaplanong activity, pangangalap ng impormasyon, pag-isip ng mga ideya, pagtukoy ng estratehiya ng pagsulat, at pag-oorganisa ng mga materyales bago sumulat ng burador ay nakapaloob sa yugtong ito. So sa pre-writing ay dapat handa na ang mga gagamitin mong kagamitan sa pagsulat ng isang papel o isang gawain. So ang unang burador, sa puntong ito, ang iyong mga ideya ay kailangang maisalin sa bersyong preliminary ng iyong dokumento na maaari mong i-revise nang paulit-ulit depende kung gaano mo kinakailangan. So sa pagsulat ng burador, iminumungkahing sundin mo ang iyong balangkas ng bawat seksyon. Palawigin mo ang iyong mga parirala sa pangungusap. Sa pagsulat ng unang burador, importanteng hindi mawala ang momentum sa pagsulat. Kung gayon, mas mabilis mong maisasalin sa papel ang mga salita ng mas mabuti, dahil nais mong makasulat ng mabilis sa yugtong ito. Huwag mo muna alalahanin ang pagpili ng mga salita, struktura ng pangungusap, spelling at pagbabantas. So pagtuunan mo muna lamang ito ng pansin matapos maisulat ang buong unang burador. Revising, ito ay proseso ng pagbabasang muli sa burador ng makailang ulit para sa layuning pagpapabuti at paghuhubog ng dokumento. Maaring sinusuri ng isang manunulat dito ang istruktura ng mga pangungusap at luhika ng representasyon o presentasyon. Maaring ang isang manunulat ay nagbabawas o nagdaragdag dito ng ideya. Maaring ring may pinapalitan siyang pahayag na sa palagay niya ay kailangan para sa pagpapabuti ng dokumento. So, kanyang inuulit o nirevise ang ibang mga salita na hindi niya nagustuhan o kailangan niyang palitan o gusto niyang palitan. So, editing. Ito ang pagwawasto ng mga posibleng pagkakamali sa pagpili ng mga salita, spelling, grammar, gamit at pagbabantas. Ang editing ang pinakahuling yugto sa proseso ng pagsulat bago mai-produce ang final na dokumento. So, sa proseso ng pagsulat, mahalaga ring bigyang pansin ang mga bahagi ng teksto ayon sa sumusunod. Una, panimula. Dapat bigyan ng kaukulang pansin ang panimula ng tekstong isusulat. Ang bahaging ito ay nararapat na maging kawili-wili upang sa simula pa lamang ay mahikayat ang mambabasa na tapusing basahin ang teksto. Ikalawa, katawan. Sa pagsulat ng bahaging ito, matatagpuan ang wastong paglalahad ng mga detalye at kaisipang naisipahayag sa akda. Mahalagang magkaroon ng ugnayan at kaisahan ang mga kaisipang ipinahahayag upang hindi malito ang mambabasa dahil ito ang pinakamalaking bahagi ng teksto. May tatlong hakbang para sa maisagawa ang panggitnang bahagi ng sulatin. So una, pagpili ng organisasyon. Pangalawa, pagbabalangkas ng nilalaman. At ang pangatlo ay paghahanda ng transisyon ng talaan. Wakas, dapat isaalang-alang ng manunulat ang pagsulat ng bahaging ito upang makapag-iwan ng isang kakintalan sa isip ng mambabasa na maaaring magbigay buod sa paksang tinalakay o mag-iwan ng isang makabuluhang pag-iisip at refleksyon. Kahalagahan ng pagsulat. So, meron palang mga kahalagahan ng pagsulat. So, mahalagang mapag-aralan ang pagsulat. Ang kasanayan na ito ay nakakatulong sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa pakikipagkomunikasyon. Alinsunod dito, nagbigay si Arogante taong 2000 ng 4 na kahalagahan ng pagsulat. Ito ay ang kahalagahang pamterapeutika, pansosyal, pang-ekonomiya at pangkasaysayan. So, kahalagahang panterapeutika. Mahalaga ang pagsulat sapagkat nagiging daan ito upang maihayag ng individual ang kanyang mga saloobin sa pamamagitan ng pagsulat. Ang hindi natin masabi sa bibig ay naibabahagi natin ng maayos sa iba. Nakakatulong ito sa ibang tao sapagkat ito ang kanilang ginagawang paraan upang naiibsan at nailabas ang mabigat nilang naramdaman. Tama. So sa pamagitan din ng pagsulat ay na ipapalabas nila ang kanilang mga nararamdaman na hindi nila kayang sabihin. So, kalagahan ng pansosyal. Likas na sa ating mga tao ang pakikihalubilo at pakikipagpalitan ng impormasyon sa ating kapwa. So, mahalaga ang likas na ginagampanan ng mga sulatin sa ating lipunan. Nakakatulong ito upang magkaroon ng interaksyon ang mga tao kahit na malayo ang kanilang mga kausap. Halimbawa na lamang nito ay ang pagpapadala natin ng mga sulat sa mga mahal natin sa buhay na nasa ibang bansa. So sa modernong panahon, ang pagsulat ay nahaluan na ng teknolohiya kung kaya't mas napabilis at napadali pa ang ating komunikasyon. Nakakatulong din ang pagsulat upang makapagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa nangyayari sa kapaligiran tulad ng pagbabalita gamit ang mga diaryo at gamit ang social media. Kaya siya tinatawag na pansosyal. Kahalagahang pang-ekonomiya. So alam mo ba na nakatutulong din ang pagsusulat sa pagpapalago o ng ekonomiya ng bansa? So ang pagsulat ay maaaring ituring bilang isang profesional na gawain sa pagkakaroon ng mataas na kaalaman at kasanayan sa pagsulat. Magagamit ito ng isang individual upang matanggap sa mga trabaho. Maraming pwedeng mas pasuking profesyon ang mga manunulat tulad ng pagiging journalist, scriptwriter sa mga pelikula, pagsulat sa mga kumpanya at iba pa na maaaring makatulong upang magkaroon ng kita o pangkabuhayan. Kahalagahang pangkasaysayan. Isa sa mga paraan upang mapangalagaan ang kasaysayan ay ang pagtala at pagdokumento nito. Ang mga naiambag na mga libro at mga naisulat na balita sa kasalukuyang panahon ay maaaring magamit na referensya sa hinaharap. Bakit tayo sumusulat? So, ang kakayahan sa pagsulat ay isa sa mga makrong kasanayan na dapat malinang sa isang individual. Sa pagsulat, hindi tayo makapagpapanggap, hindi katulad sa pagkikinig, tumanggi lang sa pag nagsalita o tumatango ay masabing nakikinig na kahit iba ang iniisip at hindi nahahalata. Sa pagbasa, makisabay lang sa pagbasa ng iba o tingnan ang libro. Iisiping nagbabasa na rin. Sa pagsasalita, malimit ang mga katagang "ae, ma'am, sir, nasa dulo na po ang dila ko. Hindi ko lang po masabi at mangingiti lang ang guro lusot na." Sa pagsulat, malaman ng iyong isip kung ano ang naramdaman mo. Ito ang mababasa, wala nang mailihim, walang maitago. Sa isang mag-aaral, ginagawa niya ang pagsulat sapagkat ito ay bahagi ng kanyang pangangailangan sa paralan upang siya ay makapasa. Gayundin naman, ang isang manunulat ay nagsusulat dahil ito ang pinagmulan ng kanyang ikabubuhay. Kung walang tulad nila, walang pahayagan na magtatala ng mga nagaganap sa lahat ng sulok ng daigdig. Wala ring libro na magpapalawak ng ating kaalaman at nagbibigay paliwanag sa tama at mali na gagabay sa atin tulad ng mga batas. Wala ring magasin na madalas nating piliing paglibangan. Sa pang-araw-araw nating paghaharap sa buhay, hindi may tatanggi na may mga ilang ginagawa tayo na mas mabisang maipapahayag ang paraang pagsulat. Ang higit sa pagsasalita, katulad sa mga gawaing pagpapautang, pakikipag-ugnayan sa mga taong nasa malayong lugar, pagpapatibay sa mga kasunduan at pagtatapat ng pag-ibig sa taong minamahal na hindi magawang sabihin ay madaling naisagawa bilang patunay sa pamamagitan ng pagsulat. So malaki ang papel na ginagampanan din ng pagsusulat natin. Mula sa ating pagsulat, mula sa sinusulat ng iba, tayo'y natututo. Lugar na gagawa nating sumabay sa takbo ng mundong ito, nabibigyan tayo ng pagkakataong mapunan ang puwang sa ating pagkatao upang makadama ng kaligayahan. Layunin ng gawaing pagsulat. Una, pansariling pagpapahayag. Pagsulat o pagtatala ng mga bagay na nakita, narinig, nabasa o naranasan. Sa layuning ito ay ginagawa ang pagsulat bunga ng paniniwalang ito'y mapapakinabangan. Ilan pa sa mga halimbawa nito ang pagsulat ng journal, plano ng bahay, mapa at iba pa. Informational na pagsulat. Kung sa unang layunin ang makikinabang ang nagsusulat, dito ang makikinabang ay ang tao. Ginagawa ang pagsulat upang mapaabot ang mensahe sa mga kaparaan ng nangangatwiran, nagpapayo, nagpapaliwanag at iba pa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang memorandum, review at research. Malikhaing pagsulat. Ang makikinabang dito ay ang sarili at ibang tao. Sa tulong ng imahinasyon at kapangyarihan ng rehistradong wika, nanggagawa ng manunulat na ilarawan ang uri ng lipunan na kanyang ginagalawan. May kakaibang lakas ng ang mga salitang ginagamit dito upang ipadama sa mambabasa ang panoramikong larawan ng buhay. Ilan sa halimbawa nito ang alamat, dula at iba pa. Pagtatalata. Ang talata ay isang pangungusap o grupo ng mga pangungusap na inorganisa upang makap-develop ng isang ideya hinggil sa isang paksa bilang bahagi ng komposisyon o upang magsilbing pinaka-komposisyon mismo. So, ang talatang binubuo ng isang pangungusap ay maaaring kahit na anong uri ng pangungusap. So, pansinin ang halimbawa. So, ano ang synesthesia? Ang pag-aaral ng synesthesia ay isang intriguing at complex na larangan ng neuroscience o pag-aaral ng utak. Intriguing at complex ang anumang pag-aaral ng utak ng tao sapagkat sa utak nagpupuntahan ang lahat ng ating sensory. Doon ini-interpret, iniimbak at tinutugunan at kung saan sa ilalim ng mga kondisyong iyon, ang mga signal ay nagkukuminggil. Samantala, ang talatang binuo ng mga pangungusap ay isang komposisyon ng mga pangungusap na pinagsama-sama upang magkaroon ng simula, katawan at wakas. So, basahin ang halimbawa. So, ang kalagahan ng phenomenon ng synesthesia ay higit pa sa medisina. Ang mga pinakahuling pag-aaral ay nagpapatunay na mayroon iyong koneksyong genetic dahil waribang ito ay nasa dugo ng mga pamilya. Para tuloy nakahinga ng maluwag ang mga synesthetes nang matuklasan ang mga dalubhasa na hindi sila delusional o mga sugapa sa gamot na nagkakaroon ng mga halusinasyon. Ipinalagay ng sila ay mga aberasyon lamang ng kalikasan na nagmistulang tinuturukan ng mga alambre sa kanilang utak. So yan ay halimbawa naman ng talata. Upang maging epektibo ang isang talataan, kailangang taglayin nito ang mga sumusunod na katangian. So una, dapat may kaisahan, ikalawa, coherence, at ang pangatlo ay emphasis. Kaisahan, nangangahulugang pagkakaroon ng isang ideya sa loob ng talata. Upang makamit ito, una, tukoy ng ideyang nais mong i-develop. Pangalawa, ipahayag ang ideyang ito sa isang mapaksang pangungusap na maaari pang i-develop ayon sa iyong layunin. At ang huli, suportahan ang pamaksang pangungusap ng mga pangungusap na nakadevelop sa ideya. Coherence naman, ito ay tumutukoy sa pagkakaugnay ng mga bahagi sa loob ng isang talataan. Sa level ng pangungusap, tumutukoy ito sa pagkakasundo ng paksa at panaguri. Sa level ng talata, tumutukoy ito sa cohesiveness ng daloy ng mga pangungusap sa talataan. Upang magamit ang coherence, kailangang gumamit ng epektibong metodo ng development o paraan ng pagpapahayag. Ikalawa, organisahin ang mga pangungusap mula sa simula hanggang sa wakas sa tulong ng epektibong pattern ng organisasyon. At ang huli, gumamit ng mga epektibo na salitang transitional. Emphasis, ito naman ay tumutukoy sa pagbibigay ng angkop at sapat na diin sa bahagi ng komposisyong nangangailangan niyon. Makakamit ito sa pamamagitan ng una, pagtukoy ng mga ideya o bahagi ng talatang dapat bigyang diin. Pangalawa, epektibong pagpili ng metodo ng pagbibigay diin sa pamamagitan ng posisyon o proportion. At huli, epektibong paggamit sa napiling metodo ng pagbibigay diin.